Di ba yan yung mama ni Georgette? Yung isog-isog na sihungan. Ano isog-isog ba niya? Tapos yung ano, di ba yun? Ma-start na tabi kita sa meeting na to yan. Yahagad ko man tabi ang inyong Mama, kooperasyon. duha-duha yun. May tabi kita magparaminarhong, tabi aman lamang ninyong Kakak. kabasaha ang nakasurat sa agenda. Sa Sado tabi sa nakasurat dyan sa agenda, kaipuhan tabi ng electric fan. Excuse me ma'am. Yes ma'am. Ma-sponsor ako ng 5 aircon. Hala, bida-bida yung mama ni Georgette. Grabe yan. Talaga nakabaka na siya ng 5 aircon. Ay ma'am, baga ang pricey po ma'am ng aircon. Don't you worry. I can afford it. Ay hala, electric fan lang napunta si aircon. Grabe mo na mama ni Georgette. Ma'am, thank you for your generosity. Mabalo sa natabi sa mama ni Georgette na ma-sponsor ng 5 aircon. Ang pangahatabing agenda, kaipuhan tabi nato magtauburan-buran ng samuhod para sa atong... Excuse me, otro ma'am. Yes ma'am. Sagot ko na ang 4 na vacuum. Ako na ang na-sponsor. Hala, masyado mong pabida-bida man yan. Samuhod lang napunta sa vacuum. Grabe mo na Ay ma'am, thank you so much sa inyong pag-sponsor. Dakurong tabang tabi sa among eskwelahan. Mabalo sa natabi sa inyo. Ang eskwelahan tabi namo ga plano na magpakabit ning wifi. So kaipuhan tabi Excuse me ma'am. Yes, sagot ko na tabi pati wifi. Mapatayo ako ning wifi dito sa eskwelahan. Ay hala, bongga pati wifi. Isagot niya. Grabe man yun ang mama ni Georgette. Mayaman pa rin yun. Ay ma'am, thank you so much again talaga. Mabalo sa natabi sa inyong grabe. Ikan pa ba ning problema sa classroom na to? Apila tong eskwelahan ninyo. Baba karon ko.